Walang tigil ang mga ina-admit na COVID-19 patients sa Eusebio Lingad Memorial General Hospital sa siyudad San Fernando, Pampanga. Nitong August 24, kinumpirma ng JBL Hospital Management na unti-unti nang napupuno ang COVID-19 ward, lalo na ang para sa mga severe at critical case. Ayon kay JBL MGH Chief Dr. Montserrat Chuchoco, 181 sa 185 beds sa loob ng critical care unit ay okupado na. Ang JBL ay isang referral hospital para sa mga moderate, severe at critically ill na mga COVID-positive patients, COVID suspects at COVID probable cases. Sa kabuuan ay mayroong 481 beds ang inilaan para sa mga COVID patient ng JBL na pawang puno na rin. Sa labas ng gusali ng pagamutan, matatagpuan ang 2 malalaking tents para sa mga COVID patient at kanilang mga kaanak na naghihintay ng bakanteng kwarto. Bawat tent ay may 10 kama at 10 oxygen cylinders. Dagdag pa ni Dr. Chichoco, sunod-sunod din ang mga COVID patient na dinadala sa emergency room. Samantala, batay naman sa assessment na inilabas ng Octa Research Team, na nanatili sa critical level ang probinsya ng Bataan. High incidence level naman ang Bulacan, Pampanga at Zambales. Nasa moderate level of incidence naman ang mga lalawigan ng Tarlac, Nueva Ecija at Aurora. Sa August 24 COVID dashboard ng Department of Health Central Luzon, 17,455 na ang total active cases sa buong rehiyon. 17,132 o 98.15% sa bilang ay mild cases. May pinakamaraming aktibong kaso ang lalawigan ng Bulacan na umabot sa 7,261. Sinundan naman ito ng probinsya ng Pampanga na may 3,482 active cases. Rainiel Pawid, CLTV News.